Annyeong! Welcome to Corteciano Family Vlog. Guys, in this episode, ipapakita namin sa inyo ang quick and easy steps to prepare the recipes for breakfast. Bilang mga OFWs kasi, kagaya namin, usually wala na kaming time para magluto and kumain ng breakfast. But guys, as much as possible, we need to eat breakfast because it is the important meal of the day. So without further ado, let's start this! For a healthy banana yogurt salad, just add a small amount of honey to the yogurt. Kasi guys, kahit healthy ito, di ko pa rin malunok yung unflavored yogurt. Haluin lang ito ng husto hanggang there will be a smooth consistency. Add the sliced banana and then drizzle it with honey and dried fruits. Taran! Ito na yung finished product. Healthy na, madali pang gawin. Enjoy! Isa sa mga madaling iulam natin ay ang walang kupas na sardinas. For sure nauumay na kayo sa kakakain ng sardinas, lalo na ngayong panahon ng quarantine. Para sa akin, isa sa masarap na twist na idadagdag ko sa lasa ng sardinas ay ang sili. I want my sardines hot and spicy. Instead of mantika, ang ginamit namin na panggisa ay ang butter kasi naubusan na kami ng mantika. Surprisingly, mas masarap siya pag butter ang panggisa. Kayo, anong version ng sardinas ang gusto nyo? Bago namin ibigay yung pangatlong recipe, please like, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo tuwing may bago kaming videos. One of my favorite breakfast is French toast because it's effortless. Beat 2 eggs with 1/2 cup of milk, 1 teaspoon vanilla. Whether it's brown bread or milk bread, put it into the mixture. I-pan fry mo ito gamit ang butter until it's golden brown. Tapos na, ready na ang French toast. Guys, may natutunan ba kayo sa episode natin ito? Sa tatlong recipes, anong mas nagustuhan ninyo? Ano pang hinihintay nyo? I-try nyo na ang recipes na to at mag-abang pa sa mga susunod naming videos. Ciao!